is FoodPH Atbp. Welcome to my channel! Ay magkakaroon ako ng food challenge for 24 hours. So sa food challenge na yan, kakain lamang ako ng isang color na pagkain for the whole day. Gawa lamang tayo ng listahan natin. So you will see na wala pong dayaan ito. Lately kasi nagiging trending itong mga food color challenge na to eh. So dahil ang aking channel is about food, so natural lamang na gagawin natin itong mga food challenge na to. So guys, isusulat ko na. Ayan ang lalagyan ko, guys. Lalagyan ko na siya. Ayan na, I'm back, guys. So, ready na ako to pick my color. And, of course, walang dayaan to. I'll cover my eyes, ayan na. Tapos, eto yung bowl. Dito yung isang kamay ko. Okay, here we go. Kuha na ako. Ha. So, here it is. Ayan. Okay, open natin. Ay, red! So, red ang nabunot ko. Susunod ako. Compete na lang ako. Happy Sunday, everybody! Time check natin. 7:20. And nandito na ako sa kitchen namin. So, ang una kong gagawin, magluluto ako ng hotdog at kanin, of course. Para sa una kong gagawin, kailangan ko magluto ng hotdog dahil red food yan. Ayan, i-roll lang naman natin yun sa oil. And meron na tayo pang breakfast. Tayo ng watermelon shake para sa breakfast natin. So meron akong blender dito. Andito yung watermelon ko. Tinanggal ko na yung mga seeds. So ilalagay lang natin dito sa ating blender. Okay. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ito every morning. Every morning talaga. Gabi. So, eto. Nahirapan ako sana kung titingin sa camera. Tapos, meron akong condensed milk. Siyempre, favorite ko itong on the go na to na condensed milk. Kasi, kakat mo lang siya. Easy, convenient. Masyado. Okay, nilalagay ko na sa aking blender. Konti lang. Kasi, ayaw kong mawala yung natural sweetness ng aking fruits. Lalagyan ko ng konting tubig. Ayan. Tapos, we'll lock it in. Ganyan lang yan, guys. Nabili ko to sa Philips, actually. Ayan. Shake mo lang siyang ganyan. Okay. So, eto na, guys. Gagawin ko na siya. Okay na siya, no? Ayan na. So, lagay lang natin siya dito. Ganyan. Tapos, i-shake. I-pulse lang siya. Ganyan lang. Ayan. Breakfast, guys, na prepare ko today. So, meron ako dyang red plate, of course. Naka-red plate yan.
Gagamitin ko na yan all throughout the day, ah. Wala na akong ibang red plate. Hi! Ayun na, kakain na ako. Ready na ba kayong kumain with me? Let's go! So, syempre, pagkakain kayo ng shell, actually, kinakamay talaga to. Ba't ko nga ba nilalagyan ng ano? ng tinidor. So, ayan. Tatanggalin yung shell. Ayan. So, dapat ready rin yung mga lalagyan nyo ng ano nyo. Shell nyo. So, here. Syempre, meron akong sarsa. Ayan o. Red yan ha. Extra spicy chili sauce. Ilalagay ko dito. Of course. I'm enjoying this red food challenge ha. Kasi ang daming choices. Hindi ko pinili ito ha. Nagbunot ako. Diba? So yung mga next sa akin, i-challenge ko kayo. Watch out! Siyempre, bawal ang tubig kasi puti. So, this is a 24 hours challenge. Sana masurvive ko to. The good thing about this watermelon shake, hindi siya masyado fine. May konti pa siyang mga pulp. Sarap. Grabe. Konti lang yung milk na nilagay ko. Hindi ko inubos yung sachet. Kasi matamis yung melon. Actually, season ng melon ngayon sa amin. So, maraming nagbebenta ng melon. It's all over the place. Actually, for this challenge, guys, ang ginawa ko, late akong nag-breakfast. Nauna na sila. Kasi, nagluto pa ako ng red rice just for this challenge. Pero actually, hindi yan normal. Hindi ka na masyadong kumakain ng red rice. Ngayon lang. Ngayon lang. I'm on my last piece ng shrimps. Ang ganda ng red, no? Ganda ng color. Watching. Empty. Sarap. Good and better kung ikaw yung nagluluto. I-ensure nyo na okay siya, wala masyadong fats and everything. Yung mga bawal, di ba? Kasi nakakontrol mo like the salt, the pepper, the oil, the butter. Alright! Yes! Survive breakfast! So mamaya, tingnan nyo naman kung ano ang magiging merienda ko. See you later! Hi! So, anong oras na? 10:47 sa relo ko. Tapos nakikita nyo, diba? Oh, bagay. Red din yung red namin for this challenge. Saan kayo niyan? So, ngayon gagawa na tayo ng refreshment para sa aking merienda. Ang merienda ko ay red velvet cake. Ayan. Ako ang nag-bake niyan. Soon, papakita ko to sa channel ko, ha? Pero for now, wag muna. So, ayan. Ilalagay ko din sa aking red saucer. Red saucer. Ayan na. Alright. So, let's start. Okay. So, super lamig na water. Okay. Lagay natin dito sa baso ko. Yan. Nakikita nyo ba? Hindi nyo nakikita, no? Layo. Okay. Tapos, what better way para maging red ang iyong tubig is apple. Ayan na. Guys, eto na, kakain na tayo ng aking merienda. So, eto, meron akong na-bake na cake. Velvet cake. Ayan, namumula-mula.
So, ang ginawa ko dito, nilagay ko siya sa silicone cup. Alam mo, maganda talaga mag-invest ka. If you're into baking, maganda talaga pag meron kayong silicone cup, ganyan. So, tingnan nyo, easy lang siya i-peel off. So, ayan. Merienda. Ayan na guys, malapit na ako matapos. Sarap talaga pag ikaw gumagawa, no? Pagkain mo. Nilagyan ko ng raisins to, by the way. It's red. So, hindi pa pala nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to like and subscribe this channel. Mamaya, abangan nyo yung lunch ko, okay? Siyempre, I'm going to give it 10 kasi ako nagluto. Ako nag-bake. Last na. Hi! It's lunchtime! So ngayon, it's 1:08 na in my watch. Ito yung na-haul ko. Ito yung nabili ko kahapon. Ayan. Apple. Solo apple green tea. Yan ang aking iinumin ngayon. So, it's a red, Pasok yan sa red. Ayan na! From C2. Ayan! This is apple green tea. Hindi ako masyado makita ang aking food. I-adjust natin later. And then, ang aking lunch, hindi ako mag-rice. Hindi ako mag-rice. Imagine, my gosh. I have spaghetti from Jollibee. Ayan. In-order ko sa Jollibee to. Yung red, yung aking spaghetti. O, diba? Ready. Nandiyan na sa ref yan. Matagal na yung order. Ay, nako. Diyos ko, dahil. Kaliit lang ito. O, lagyan ko kaya pa ng cheese ko. Gusto mo? No-offer ko sa kasama ko, guys. Gusto nyo? Kain tayo ng lunch na spaghetti. Wow. Syempre, ang sandok ko, red. Diba? Now, I'm ready to eat. Let me just adjust this one. Kita nyo ba yan? Ilalayo ko yung itsura ko. Kita nyo yan? Yan ang aking pagkain. Ayan ang pagkain ko. Diba? Ready na ako. Ready na ako. Kakain na ako. Mukbang to. So, meron akong hotdog ulit. Kasi kanina, breakfast ko hotdog ulit ngayon. Alright, paubos na ang aking kinakain. Ayan. Dalawang subo na lang. Ang saya nitong challenge na to. Ang dami palang red na food. Ayan na, ubos na. Ayan, that's my lunch. Hi guys! So gagawa ko ng merienda ko mamaya. So meron ako ditong gel mix na red, of course, ang color. So, ang gagawin natin, ilalagay natin siya dito sa ating bowl. Okay? Siguro konti lang kasi isang sachet nito dapat 6 kasi. 6 glass. So, since konti lang naman ang gagawin ko, so konti lang tong aking i-dissolve. Tapos, meron na rin ako dito mga molder. Dalawang molder yan. So, ang gagawin ko, i-dissolve ko lang to. Konting tubig lang.
Kasi dapat boiling. Ayan, naka-dissolve na siya. Kita nyo ba yan, guys? Ayan, naka-dissolve na. Tapos kukuha ako ng boiling water. So, ayan, nag-prepare ako ng boiling water. Dahan-dahin natin siyang i-dissolve ng boiling water. Ayan. Okay. Tuloy-tuloy lang hanggang wala na tayong makitang ano. So far, wala na guys, oh. Ayan. Pagkatapos nyan, yung jelly na yan, ilalagay na natin yung sa individual molder. Pero, ang gagawin ko, maglalagay muna ako ng fruits. It's your own choice, guys, kung anong fruits yung ilagay nyo. So, meron kami dito mga nahiwa ng pineapple. Lalagay ko peach, pwede peach, strawberry. Nasa sa inyo yon guys. Although yellow to guys, hindi ko kakain yung yellow. Syempre yung jelly lang ako. Pero, para maganda naman tingnan. Tsaka merienda idea rin to ha. So, ayan. Nilagyan ko ang molder ng mga fruit cuts. Alright. Tapos, ilalagay na natin tong mixture natin sa molder. So here you see, palalamigin natin konti. Pag hindi na masyadong mainit, ilalagay na natin siya sa ref para mag-set at para tumigas. Ayan. Ready na ang ating jelly. Para sa aking merienda, actually, ang time natin today is 3:44. And gumawa ako kanina, diba, ng gelatin ko. So, ayan na siya. There's my gelatines. Ayan. So, we're gonna eat this now. I'll show you how to eat it. Syempre. Kutsara lang naman to. Guys! Andito na ang aking gelatin. Ayan, no? Sumasayaw-sayaw. Let's taste this one. How is it? Ano, nak? Sarap, nak? Ox lang. So guys, dinner na ako. 6:29 na dito. Okay guys, I'm into my last challenge. Dinner ko na. So I have here red rice. I have sardinas. Let's eat. I'm with my baby. What are you gonna eat? Anything? Okay, let's eat. Ayan guys, andito na tayo sa last challenge ko ha. Gusto ko na to. Nakita ba yung food ko? I'm done. Okay guys, natapos na nila ang aking challenge. Sana nag-enjoy kayong lahat kasi nag-enjoy talaga ako. And hopefully, gagawin ulit natin to sa susunod. Tapos ibang color naman ang gawin. So, pag gusto nyo pang ulitin ko to, just let me know and please comment at the comment section down below. Don't forget to like, subscribe to my channel. Have a good day. God bless everyone. Bye!